Isang mapagpalang araw sa inyo mga kalakbay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ruel. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay tungkol sa aking karanasan kasama ang aking mga kaibigan. Matagal na panahon nang nakalipas. Pero hanggang ngayon po mga kalakbay ay nagsilbing isang bangungot sa akin ang karanasan kong ito na hindi ko na siguro makakalimutan pa hanggang sa aking paglisan dito sa ating mundong ibabaw. Naganap ang mga pangyayaring ito taong 2001 at nasa edad 22 ako noon. Kasama ang aking mga kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Ramon, Carlos, Mayet, Margie, Oliver at ang kasintahan kong si Jennifer. Naimbitahan kaming magbakasyon ng aking kaibigan na si RJ sa kanilang probinsya sa Capiz. Dahil sa may hinahabol pa kami magkakaibigan na trabaho ng linggong iyon. Kaya napagpasyahan na lang namin na mauna nang umuwi sa kanila sa Capiz ang kaibigan namin si RJ. Pagkatapos ay susunod na lang kami pag natapos na namin ang aming mga trabaho. Hindi kasi namin pwedeng iwan ang aming mga trabaho dahil baka matambakan kami pagbalik namin galing sa bakasyon. Nag-iwan na lang si RJ ng address ng kanilang baryo sa Capiz. Mauuna na itong umuwi sa kanilang probinsya para tulungan mag-asikaso ang mga magulang nito sa nalalapit na kapiestahan. Ayon dito ay tumawag na lang kami kapag naroon na sa kanilang lugar para masundo kami nito sa baba ng sasakyan. Sige tol, tatawag kami sa'yo. Wika ako dito habang nakatuon ang pansin ko sa mga gawain. Matagal nang pinagpaplanuhan namin na magbakasyon sa probinsya ni RJ. Kaya sa pagkakataong iyon ay excited kaming makapagbakasyon. Noon kasi ay puro plano lang ang aming ginagawa. Hindi kasi matuloy-tuloy iyon. Palagi kasing nauudlot sa dami ng mga gawain namin sa trabaho palagi. Makalipas ang ilang araw ay mabilis na natapos ang aming trabaho. Kaya hindi na natuloy pa ang araw na pinag-usapan namin ni RJ na susunduin kami nito sa baba ng bus. Sa halip ay maaga kami bumiyahe patungo sa probinsya ng Capiz. Ang balak kasi namin ay puntahan na lang namin ang bahay ni RJ para supresahin ito na napaaga ang aming pagdating. Kaya hindi na kami nag-abala pang tumawag dito na bumibiyahe na kami patungo sa kanilang probinsya. Tinunton na lang namin ang ibinigay na address nito. Noong makarating na kami sa Capiz, ay nagtanong-tanong na kami sa mga taong nasa paligid pagkababa ng sasakyan. Hanggang sa may nakita kaming isang matanda ang nagbebenta ng kakanin sa gilid ng daanan. Kaya nilapitan na namin ito at tinanong kung saan kami sasakay para matunton ang address na ipinakita ko dito. Itinuro naman sa amin ng matanda kung saan kami dapat sumakay para marating namin ang baryo ng aming kaibigan. Habang naglalakad na kami patungo sa paradahan ng tricycle, ay nagwika ang aking kasintahan na si Jennifer na nagugutom ito. Kaya dumaan muna kami sa isang karinderya para kumain. Ang ganda pala dito mga tol. Bakit hindi man lang sinabi sa atin ni RJ na ganito kaganda ang probinsya nila? Masayang wika ni Carlos habang inililibot ang mga mata nito sa labas ng aming pinagkainan. Oo nga, noon pa sana tayo nakapunta dito. Kaso hindi matuloy-tuloy dahil sa trabaho. Sagot naman ni Ramon dito. Napansin kong nakangiti lang si Jennifer bago iginala sa labas ang paningin nito. Ikaw mahal, ayos ka lang ba? Tanong ko sa aking kasintahan. Nakangiti naman itong tumango sa akin. Pagkatapos namin kumain, ay naglakad na ulit kami patungo sa paradahan ng tricycle na itinuro ng matanda kanina sa amin. Habang naglalakad kami, ay may nadaanan kami mga nagbebenta ng mga medalyon na pangontra daw sa aswang. Mahilig sa pamahiin si Jennifer, kaya mabilis na akong hinatak papunta sa mga nagbebenta ng mga anting-anting. Nais kasi nitong bumili bilang souvenir pagkabalik namin sa Maynila. Naku Jen, nagpapapaniwala ka naman sa mga ganyan eh. Hindi naman totoong may mga aswang. Inuuto ka lang ng mga nagbebenta. Mataray na sad ni Margie sa kasintahan ko.
Pero ngingiti-ngiti lang si Jennifer kay Margie bago ito nagwika. Naku, pag ikaw ang nakasalamuhan ng aswang makikita mo. Natatawang wika ni Jennifer dito. Pagkatapos ay bumili na ito ng medalyon ni San Benito. Mag-iingat kayo sa inyong patutunguhan. Pahabol na sabi ng matandang tindero ng mga medalyon. Nagpasalamat naman ang aking kasintahan bago kami umalis. Nang makarating na kami sa paradahan ng tricycle, ay nakita kong dadalawa na lang ang tricycle na naroroon. Manong, alam niyo po ba kung saan tong address na ito? Tanong ko sa driver at ipinakita ang papel na may nakasulat na address. Napansin kong matalim kong makatingin sa amin ang dalawang driver ng tricycle. At medyo nakakaamoy ako ng amoy mapanghi na hindi ko maintindihan kung anong klaseng amoy iyon. Oo, alam ko yan. Lahat ba kayo pupunta sa baryong iyan? Tanong sa amin ng driver. Opo, maaari niyo po ba kaming ihatid doon? Saad pa ni Ramon. Sige, sumakay na kayo at ihahatid namin kayo sa inyong pupuntahan. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng kaba ng mga sandaling iyon. Tila ba may hindi magandang mangyayari sa amin. Nakita kong excited at masaya mga kaibigan ko. Kaya iwinaglit ko na lang sa aking isipan ang kabang aking nararamdaman ng mga sandaling iyon. Habang lula na kami ng tricycle, ay unti-unti kong napapansin na palayo na ng palayo kami sa mga kabahayan. Puro talahiban na ang daan na aming tinahak. Para bang papunta na kami ng bundok dahil wala na mga kabahayan kahit isa. Napakunot noon na lang ako kung tama ba ang dinadaanan ng tricycle. Inabot kami ng mahigit 1 oras sa aming biyahe bago huminto ang tricycle na aming sinakyan. Kaya mabilis na kaming bumaba at inilibot ko ang aking paningin sa paligid. Maglakad lang kayo ng konti dyan papasok. Pagkatapos ay makikita nyo na ang mga kabahayan dyan. Tila nakakalokong ngiti ng dalawang driver na naghatid sa amin. Bago nagmamadali nang umalis ang mga ito. Sigurado ka ba talagang dito yung address na ibinigay ni RJ? Tanong ni Margie sa akin. Pagkatapos ay naglakad na kami papasok sa baryong iyon. Siguro naman, ito kasi yung address na nakasulat eh. Sagot ko dito at napatingin ako sa gilid ng daanan at may nakita kong karatulang may nakaukit na Welcome to Barrio Oslo. Sandali kong kinuha sa bulsa ang papel na sinulatan ni RJ ng address para masigurado ko kung tama ba ang pangalan ng baryo na aming pinasok. Noong kapain ko na iyon ay hindi ko na mahagilap pa ang papel. Bakit mahal? May problema ba? Tanong ni Jennifer sa akin nang mapansin itong may hinahanap ako sa bulsa. Nalaglag yata ang papel na ibinigay sa atin ni RJ. Hindi ko na mahagilap ito. Natatarantang sagot ko dito. Paano natin matutunto ng bahay niya? Nakakunot noong tanong ni Carlos sa akin. Sinabi ko na lang dito na ipagtanong-tanong na lang namin sa mga kabahayan pagpasok namin sa baryo. Medyo may kahabaan ng kalsadang aming tinahak bago kami makapasok sa baryo. Hapon na ng mga sandaling iyon, kaya tumingin-tingin kami sa paligid. Dahil wala pa kaming nakikitang taong lumabas sa bawat bahay na aming nadadaanan. Hanggang ilang sandali pa ay may nakita akong lumabas na matandang lalaki sa kubo nito. Kaya mabilis kaming lumapit sa matanda. Pagkalapit ko dito ay tinanong ko ito kung kakilala niya ba ang kaibigan namin. Sinabi ko dito ang buong pangalan ng kaibigan ko. Nagwika naman ang matanda na hindi niya kakilala ang taong hinahanap namin. Habang kausap namin ng matanda, ay napansin kong sunod-sunod na naglabasa ng mga tao sa mga bahay nito. Hanggang sa may isang babae ang nakatinging lumapit sa amin. Mga bata, sino ba ang hinahanap ninyo? Mukhang mga pagod na kayo. Pumarito na muna kayo sa bahay at magmerienda. Nakangiting wika sa amin ng babae. Sakto namang nauuhaw na kami ng mga oras na iyon. Nakalimutan kasi naming bumili ng tubig kanina sa palengke bago kami sumakay ng tricycle. Sa tingin ko ay mukha naman itong mabait at mapagkakatiwalaan. Kaya sumama na kami dito. Pero napansin kong halos lahat ng mga taong nakatira sa baryong aming napasukan
ay pailalim kong makatingin sa amin at lahat sila ay nakasunod ng tingin sa amin habang papasok kami sa bahay ng babae. Pagkapasok namin sa bahay nito ay naghanda ito ng pagkain at inumin. Nakangiting inilapag nito sa lamesa ang mga pagkain. "Huwag kayong mahihiyang kumain. Sige na, kumain na kayo at mukhang pagod na pagod kayo." Nakangiting wika sa amin ng babae at sa tingin ko ay nasa edad 40 mahigit na ito. Nagwika pa ito sa amin. Nasasamahan kami nitong puntahan ng bahay ng aming kaibigan pagkatapos namin kumain. Dahil kakilala nito ang mga magulang ni RJ. Madali namang makagaanan ng loob ang babae kaya nagtiwala kami dito. At sa tingin ko ay masasarap ang pagkaing iniahin nito sa amin. Kaya lang ay hindi pa ako nagugutom ng mga oras na iyon at ganoon din ang aking kasintahan. Kaya uminom na lang kami ng tubig. Samantalang ang mga kaibigan ko ay sarap na nilantakan ang hipon at ang umuusok na sabaw ng karne. Pagkainom ko ng tubig ay tumayo na ako para magtungo sana sa labas ng bahay. Ngunit noong papatayo na ako, ay bigla akong nakaramdam ng pagkahilo. Kaya napahawak ako sa upuan. Unti-unti kong nararamdaman na dumidilim ang aking paningin. Hanggang sa hindi ko na napigilan at bumagsak ako sa sahig. Bago pa ako nawala ng ulirat, ay nakita kong nawalan din ng malay ang iba ko pang mga kaibigan. At ang babaeng nagbigay sa amin ng pagkain at tubig ay nag-iba ang anyo nito sa aking harapan. Ito ang huli kong naalala bago kami nawalan ng malay. Sa tingin ko ay 1 oras na ang lumipas nang muling magbalik ang aming ulirat. Pagkadilat ko ng aking mga mata ay madilim sa paligid at wala akong nakikita o naaaninagan man lang. Nag-aalalang isa-isa kong tinawag ang aking mga kaibigan at si Jennifer. "Mahal, nasan ka? Wala akong makita, nasan kayo?" Pag-aalalang tawag ko sa mga ito nang may isang kamay ang biglang tumakip sa aking bibig. "Shh! Huwag kang maingay pare. Ako ito, si Ramon." Wika ng lalaking may-ari ng boses. Nang mapagtanto kong ito nga ang kaibigan ko, ay ikinalma ko na ang sarili ko. Tinanong ko ito kung nasaan pa ang iba naming kasamahan at nasaan si Jen. "Hindi namin alam, tol. Kanina pagkagising ko, tayong 4 lang ni na Carlos ang nandito sa kwarto. Hindi ko alam kung nasaan ang mga kasama nating babae." Sagot sa akin ni Oliver. "Kailangan nating makalabas dito. Hanapin natin ang iba pa nating mga kasama." Wika ko at tumayo na ako para tunguhin ang pintuan. Mabilis naman akong pinigilan ni Oliver at sinabing may taong nakabantay sa labas ng pintuan ng kwartong kinalalagyan namin. Kaya naghanap kami ng ibang madadaanan. Sandali ko pang kinapakapa ang sahig nang sa hindi sinasadya ay may nakapa akong isang bungo. At noong kinapa ko ang cellphone sa aking bulsa at ilawan niyon, nakita kong isang bungo nga ng tao iyon. Kaya napahiyaw ako at itinapon ang bungong nahawakan ko. Inilibot ko sa buong kwarto ang munting liwanag na nagmumula sa hawak kong cellphone. Nanlaki ang mga matang napatitig kami magkakaibigan. Sa kadahilan ng puro bungo ng tao at mga buto ang naroroon sa loob ng kwarto. May mga buhok at dugong nakadikit sa gilid ng pader din kaming nakikita. Kailangan na nating makalabas dito. Mga aswang ang naririto sa baryong ito. Mahina ngunit nangangatog na sabi ni Carlos sa amin. Kaagad na kami naganap ng butas na malalabasan. Sa kahahanap namin ng butas, ay may nahagilap akong maliit na butas sa gilid ng kwarto. Mabilis na nilapitan namin ang butas at dahan-dahan namin tinuklap iyon para lumaki. Pagkalabas namin ay likuran pala iyon ng bahay. Kaya dahan-dahan kaming kumilos para hindi kami maramdaman ng lalaking nakatalikod sa hindi kalayuan. Naririnig ko pang parang isang aso kung huminga ang lalaking nakatalikod at para itong hinihingal na may halak. Nag-iba na rin ang amoy ng hangin sa paligid na animoy malansang dugo. Yung para bang bagong katay na karne sa palengke, yung amoy ng dugo noon. Pigil hininga ang aming ginawa para huwag lang kami makagawa ng ingay.
At sa awa naman ng Diyos ay tagumpay kaming nakalabas sa butas. Noong makalabas na kami ay dahan-dahan na kaming gumapang sa lupa, patungo sa malalaking puno para makapagkubli. Nang makarating na kami sa may puno ay pasalampa kaming umupo. At napahinga pa kami ng malalim bago inilibot ang aming paningin sa paligid. May mga naririnig na kaming huni ng wakwak at alulong ng mga aso. Dobleng takot at kaba ang aking nararamdaman ng mga sandaling iyon. Iniisip ko din kung saan ko hahanapin ang aking kasintahan. Sa ilang minuto namin pagkukubli sa malaking puno, ay may nakita kami sa hindi kalayuan. Bahagya ko pang tinitigan niyon kung ano ang umuusok na bagay sa gitna ng kagubatan. Noong napagtanto kong isa yung apoy na parang may nagsunog sa gitna ng kagubatan, ay nagmamadali na kaming nagtungo ng mga kasama ko at nagkubli sa mga damuhan. Nakita naming napapalibutan ng mga matatanda at mga kabataan ng apoy. At sumasayaw-sayaw ang mga ito na parang bang nagre-ritual. Pagkatapos ay tumitingala sa langit habang nagsasalita ng mga salitang hindi ko maintindihan. Nag-iiba rin ang wangis ng mga mukha nito tuwing tumitingala sila sa langit. At puro puti na lang ang kulay ng kanilang mga mata. Anong klaseng mga tao ang nakatira sa baryong ito? Pabulong na tanong ni Oliver sa amin. Hindi ko alam. Sa tingin ko ay mga uri ng aswang ang mga iyan. Naririnig ko lang kasi dati sa kwento ng aking lolo na ginagawa nila iyan kapag may inaalay silang tao sa kanilang pinuno. Paliwanag ni Ramon sa amin. Kaya nagkatinginan kami ni Carlos at ni Oliver. Kaagad na pumasok sa isipan ko si Jennifer na baka ialay ito ng mga aswang sa kanilang pinuno. Nagpalinga-linga ako para makahanap ng tiyempo upang makalis kami sa aming pinagkukublihan nang hindi napapansin ng mga aswang. Habang naghahanap ako ng tiyempo, ay may nahagip ang aking mga mata na isang kulungan sa hindi kalayuan. Nakita kong nasa kulungan si Jennifer at may iba pang mga babaeng naroroon din. Habang si Margie ay nakatali sa nakatayong poste at pinupunasan ng buong katawan nito ng mga langis. Kasama ang iba pang mga kababaihan at may lalaki rin na nakatali sa poste. Pagkatapos ay naghihiyawan ng mga taong naroroon habang nagre-ritual ang mga ito. Isa-isang inilagay sa kawang kumukulong tubig ang mga biktima nitong nalagyan na ng langis. At ang iba naman ay inilatag sa lamesang mahaba ang katawan at pinagtatataga ang bawat parte nito. Parang mga hayok sa laman ng mga aswang nang dumugi ng bangkay na nasa lamesa at walang sawang nilalantakan ng mga ito. Kilabot at panaghoy ng mga taong naghihiyawan sa kumukulong tubig ang naririnig ko ng mga oras na iyon. Hindi ko na napigilan pa maluha sa mga nasasaksiyan ko. Kaagad ko namang itinuro sa mga kaibigan ko kung nasaan ang iba pa namin mga kaibigan at si Margie. Awang-awa ako dito, ngunit wala kaming magawa dahil hindi namin ito malapitan. Kapag nilapitan namin ito, siguradong mahuhuli kami ng mga taong nakapalibot sa kanya. Umiiyak at humihingi ng tulong si Margie sa iba pa naming mga kasamahan. Habang patuloy na nilalagyan ng langis ang buong katawan nito. Hindi na ito pwede. Kailangan nating tulungan si Margie. Wika sa amin ni Oliver kaya nag-isip kami ng plano. Ayon pa dito ang plano niya, ay tatawagin niya ang mga aswang. At si Ramon at si Carlos ay kukunin si Margie. Ako naman ay pakakawala ng iba pang bihag na nasa kulungan. Oliver, mag-iingat ka. Delikado itong gagawin natin. Pag-aalala kong wika sa kanya at tumangulang ito at pilit nang ngumiti sa amin. Mabilis na namin ginawa ang plano bago pa mahuli ang lahat. Tumakbo na si Oliver malapit sa mga aswang na nagpupunas ng langis kay Margie. Hoy mga aswang! Nandito ako, hulihin niyo ako! Sigaw ni Oliver na siyang napalingon sa gawin nito ang lahat ng naroroon. Isa-isang nagsipulasan ng mga aswang patungo kay Oliver. Hanggang sa bigla na lang gumapang ang kilabot sa aking katawan nang mapansin kong iba na ang anyo ng mga taong nakapalibot kay Margie.
na nagpulasan patungo kay Oliver. Humaba ang mga braso at naglabasan ng mga matutulis ng ngipin ng mga ito. Ang iba naman ay nag-anyo ng isang malaking baboy ramo na namumula ang mga mata. At ang iba ay tinubuan ng mga pakpak sa likod at mabilis na hinabol ang kaibigan namin. Kaagad na rin akong kumilos at ganoon din si Ramon at Carlos. Pinuntahan ko ang kulungan kung saan naroroon si Jennifer. At malakas na hinatak ko ang kahoy na nakatali na nagsisilbing pintuan nito. Nang mabuksan ko na iyon, ay may isang malaking aso ang tumambang mula sa likuran ko. Kaya isinaksak ko dito ang kahoy na nakuha ko mula sa pintuan ng kulungan. Nadaplisan ko ang tiyan ng aso at napatras ito. Akmang susugod pa sana ito nang may iniabot sa akin si Jennifer na kwintas. "Isuot mo yan, mahal. Kanina napansin kong takot na lumapit sa akin ang aswang. Ako sana ang kukunin ng aswang na iyan para iyalay. Pero nang hawakan ako ng mga iyan, ay nasasaktan sila. Kaya si Margie ang nahatak nila." Paliwanag ni Jennifer sa akin. Pagkatapos ay niyakap ko na ito na mahigpit. Kahit hindi ako naniniwala sa medalyon, ay sinunod ko na lang ito. Pagkatapos ay tumakbo na kami patungo sa kalsadang aming dinaanan kanina. Hinatak naman kami ni Ramon. Sa kagubatan daw kami tumakbo para mahirapan kaming dakutin ng mga lumilipad na aswang. Habang tumatakbo kami at hinahabol ng mga aswang, ay hindi ko binibitawan ng kamay ni Jennifer. Kanya-kanyang sigawan at humihingi ng tulong ang naririnig ko mula sa aking likuran. Sandali ko namang nilingon ang iba ko pang kasamahan. Nakita kong wala ng damit at nakasuot na lang ng short si Ramon. Dahil ipinasuot nito kay Margie ang pantalon niya, pati na ang damit. Binilisan pa namin ang pagtakbo para hindi kami maabutan ng aswang. Hanggang sa bigla na lang kaming napahintong lahat nang humarang sa amin ang nasa 10 mga aswang. Dahan-dahan ko namang pinulot ang nakita kong kahoy sa may paanan ko, bilang proteksyon kung sakali mang lumapit sa amin ang mga aswang. Malakas na umangil ang mga ito at nag-anyong aso. Pagkatapos ay naglalaglagan sa lupa ang mga malalapot na laway. Napatingin naman ako sa gilid ko nang may kumapit sa akin na isang babae. "Kuya, iligtas niyo po kami. Hindi ko alam na dito pala kami dinala ng tricycle na sinakyan namin kahapon." Umiiyak nitong sambit sa akin. Napakunot noon naman ako at tinanong dito kung ano ang itsura ng tricycle na nagdala sa kanila sa baryong ito. Ipinaliwanag naman ito na 2 tricycle ang sinakyan nila at dito sila ibinaba. Tubong Maynila sila at naimbitahan lang siya ng kanilang tiyahin na dumalo sa piyesta. Kaya nagsama din siya ng mga kaibigan niya dito. Nagkatinginan kami ni Jennifer dahil parehas na parehas din ang nangyari sa amin. Ilang sandali pa ay may nakita akong lalaki na naglakad patungo sa gawin namin. Kaya iginawi ko ang aking kasintahan at ang babae sa aking likuran. Nang makita ko na ito sa malapitan, ay namukhaan ko ito. Ikaw yung driver na naghatid sa amin kanina." Gulat na tanong ko dito. Ganon din ang naging reaksyon ng iba ko pang mga kaibigan. Malakas na tumawa ang lalaki at sa isang iglap lang ay nakita ko itong nagbago ng anyo. Naging isang mabangis na malaking aso ito. Namumulang nagliliwanag ang mga mata nitong kulay pula. Humaba rin ang mga pangil nito sa bibig at walang pag-aalinlangang sinugod na ako nito. Mabilis ko namang hinampas ito ng hawak kong kahoy bago ito makalapit sa akin. Hindi ito nakailag kaya nasapul ko ito sa tagiliran at napaatras. Mabilis na nagpulasan ng mga kasama nitong iba pang aswang at papasugod na sa amin habang umaangil ng nakakakilabot. Nagsigawan na ang iba kong mga kasamahang babae at ang mga lalaking nabihag din ng aswang. "Ramon, takbo na, hanapin natin si Oliver." Sigaw ko dito kaya nagmamadali na kami magkakaibigang tumakbo. Nakita ko pang nakasunod sa amin ang babaeng lumapit sa akin kanina at ang iba pang mga kasama nito.
Ang iba naman ay hindi pinalad dahil naabutan ito ng mga aswang at walang sawang pinagkakakalmot hanggang sa magkalasog-lasog ang mga katawan ng mga ito bago kainin ng aswang. Nang makalayo na kami sa mga aswang ay hinanap namin si Oliver. Bawat punong nadadaanan namin ay nagkukubli kami para hindi kami makita ng aswang. Pagod na kami sa katatakbo ng mga sandaling iyon. Pero hindi pa rin kami tumitigil. Sa kadahilan ng kailangan namin makatakas sa mga aswang at kailangang makita namin ang kaibigan naming si Oliver. Dumaan na ang mga oras ay wala pa ring Oliver kaming nakikita. Kaya kahit masakit man ay nagpasya na kaming lumabas sa baryong iyon para makahingi ng tulong sa mga tao at sa barangay. Tahasan naming tinahak ang masukal at madilim na kagubatan para lang makaiwas kami sa mga aswang. Dahil sa tingin namin ng mga oras na iyon, ay abala na ang mga ito sa kakahanap sa amin. Puro sugat ang inabot namin dahil sa mga matutulis na talahib na aming dinaanan. Para lang makatakas kami sa mga halimaw na kumakain ng tao. At baon-baon ng pag-asang makakalabas kami ng ligtas para makahingi ng tulong at mabalikan namin si Oliver. Naririnig kong may mga yabag na sumusunod sa amin. Kaya mas lalo pa naming binilisan ang pagtakbo para makalabas na ng tuluyan. Abot tanaw ko na ang labasan ng baryo ng mga aswang. Kaya sinabihan ko ang mga kasamaan kong magmadali na sila sa pagtakbo. Saktong paglabas namin ay may mga dumadaang sasakyan ng mga gulay. Kaya mabilis na naming pinara ito at humingi ng tulong. Pinasakay naman kami kaagad ng driver nang makita nitong may mga malalaking aso ang humahabol sa amin. Pagkatapos ay pinaharurot na nito ang takbo ng sasakyan. Ano yung humahabol sa inyo? Mga aswang ba yon? Namumutlang tanong ng driver sa amin nang makita ko ito sa salamin. Sinabi ko naman dito ang buong pangyayari sa loob ng baryong iyon. Hindi makapaniwala ang driver na totoo pala ang haka-haka sa kanilang baryo na puro aswang ang nakatira sa baryong iyon. Tinanong naman kami ng driver kung saan kami pupunta. Binanggit ko naman dito ang pangalan ng kaibigan namin na dapat sana ay pupuntahan namin. Hindi ko alam kung nagkataon lang ba o sinadya ng Panginoon na magpadala ng taong makakapagligtas sa amin. Dahil ang driver ng aming sinasakyan ay ang tiyuhin pala ng kaibigan naming si RJ. Kaya hindi na naming maiwasang maiyak ng mga sandaling iyon at nagpasalamat dito. Kaagad naman kaming dinala sa bahay ni RJ. Gulat na gulat naman ito nang makita kami at hinahanap nito si Oliver kung nasaan. Ipinaliwanag namin ang buong pangyayari kaya kinabukasan ay rumusponde ang mga barangay at nagdala rin sila ng mga sundalo at mga pulis para halughugin ang nakatagong baryo ng mga aswang. Sa pagbalik namin sa baryong iyon, ay wala ng katao-tao kahit ni isa man sa mga aswang. Sira na rin ang mga kubong tinitirhan ng mga ito. Pati ang bulwagan nilang kagubatan kung saan nagre-ritual kagabi ay halatang kamamatay lang ng apoy. Kaya naniniwala sa amin ng mga sundalo at kapulisan. May mga na-recover din silang mga buto ng tao. Dahil sa mga nangyari, ay nawalan na kami ng pag-asang buhay pa si Oliver. Nahalughog na lahat ng mga sundalo at pulis, ay wala silang nakitang katawan ni Oliver. Kaya nag-iiyakan na kami ng mga oras na iyon. Hanggang sa may naririnig kaming sumisigaw mula sa ilalim ng lupa. Hinanap namin iyon. Napangiti na lang kami sa tuwa. Dahil nakita namin si Oliver na naroroon sa butas ng lupa na lagpas tao ang lalim. Mabilis na tinulungan ito ng mga sundalo. Laking pasalamat naman namin kay Oliver. Dahil kung hindi sa kanya ay wala kaming lakas ng loob na kalabanin ng mga aswang kagabi. Tinanong naman namin ito kung ano ang nangyari sa kanya kagabi. Ayon kay Oliver, habang hinahabol siya ng aswang ay bigla na lamang siyang nalaglag sa butas. Kaya hindi na siya nakita pa ng mga aswang. Bago pa kami umalis sa lugar na iyon, ay nakita kong sinunog na ng mga sundalo ang mga bahay ng mga aswang para hindi na muli pang bumalik ang mga ito. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.